Yes po, kabayan. Nakauwi na po ako last year ng Pinas po. 1 month lang po yung bakasyon ko po, Sisi. Alam mo ba mga kabayan, may chika po ako sa inyo nung umuwi ako ng Pinas. Alam mo ba nung kumain ako ng tuyo at saka ginamos, alam mo ba yung bumaliktad yung sikmura ko mga kabayan? Kasi hindi na po ako nasanay sa pagkain ng ginamos at saka tuyo. Parang hinahanap ko po yung pagkain dito sa ibang bansa. Yung parang, yung palagi na lang karne na lang po. Yung sikmura ko parang bumaliktad. Amoy pa lang po ng tuyo at saka ginamos. Hindi ko na po nakaya. Kaya 1 buwan lang po ako doon sa Pinas. Kasi hinahanap ko na po talaga yung pagkain dito sa ibang bansa. Yung karne na lang palagi. Kaya, yun, bumalik na lang po ako agad. Thank you, Sisi, sa pagtanong. May nakita ako isang comment doon sa last video ko na nagtanong po siya, baka daw po, hindi ko na daw po makaya pag uwi ko ng Pinas kasi nga po, naka-aircon po ako dito. Sa totoo lang po, nung umuwi talaga ako last year sa Pinas, nagpabili talaga ako agad ng aircon pagdating sa Pinas po, kabayan. Kasi nga po, nasasanay na po ako dito sa ibang bansa nga naka-aircon po. Kahit winter po dito, nag-aircon po talaga kami. Kasi nga po, parang hindi na po kami nakakatulog pag walang aircon, kabayan. Kaya nung nakauwi po ako ng Pinas, hindi naman siguro hindi nasaya, pero parang hinahanap mo na yung aircon pag natutulog ka. So, nung umuwi po ako, nagpabili po talaga po ako ng aircon, kabayan. So, thank you po sa comment nyo po, sa pagtanong, kabayan. Thank you! Bye-bye! Shoutout po ako doon sa ibang TikTokers natin dito na yung bang may kaya sa buhay, ika nga blessed talaga. Guys, gawa naman kayo ng video na may content na talagang nakaka-amis na mga followers niyo. Wag puro CR, kitchen, rooms, yung pinapakita nyo. Ano ba ikakutuwa namin doon? Tapos, pag ibabash kayo, nagagalit kayo, igawa kayo na nakakatuwa na content, guys. Wala talaga kayong basher niyan. Kasi, guys, hate ko talaga yung mga mayayabang na tao. Kasi hindi talaga ako mayabang. Ito nga dresser ko, guys. Naka vanity lights to. Almost 2 months ko to nakuha. Tapos 40,000. Pero ni minsan hindi ko siya pinagsasabi ni kahit kanino. Tapos ito yung CR namin, guys. Hindi ko pwede ipapakita sa inyo. Kasi nga wala pang pinto. Maybe sa next video ko, guys, ipapakita ko. Kaya sa iba dyan, huwag kayo magmayabang, ha? Ang tanong, mayaman ba daw ako? Well, to be frank and honest with you guys, wala man akong sariling kumpanya or company known na hinahawakan sa ngayon, pero marami akong sidelines. Of course, sa tagal-tagal ko na rin nagsa-sideline, so may naiipon ako. Actually, itong bahay na nakikita nyo ngayon is pang-5 ko na to. Sa bawat bahay na naipundar ko, may nakapark din siyang sariling kotse para hindi naman mahirapan yung driver magsundo sa akin. Siguro guys, trademark na to sa mga Tagalog na mahilig at magaling mag-sideline. Kaya kayong mga Tagalog... Hindi, nasa madam. Kisa madam? Maningil do sa balay. Ay, binisaya ba? Pisti. Nang wala ko. Saan ba kaya niya? Uy. Hi! Ikaw ba yung bagong girlfriend ni Miguel? Oo, ako si Hope, yung ex niya, pero close friends na kami ngayon. Oo, nakwento ka kasi sa akin ni Mommy. Si Mommy, yung nanay ni Miguel? Ah, tita ba tawag mo sa kanya? Baka kasi wala ka pa sa ganong level. Oo, nakwento ka niya nung dinner. Hindi mo ba alam na nandun ako? Basta every family gathering, nandun talaga ako. Kasi part of the family na ako. Oo. So, kung pupunta ka and kung magtatagal kayo, andun ako. Anyway, saan ka nag-aaral? Ah, mag-iba tayo school. Kasi, kaya naging kami ni Miguel. Kasi, same school, same course, saka same set of friends. Oo, pero huwag ka mag-alala. Ako na bahala sa kanya and babantayan ko siya para sa'yo. Kasi, di ba friends na tayo. Right? Alam mo, feeling ko, kailangan mo na ibahin yung style mo. Kasi kung hindi mo ibahin yan, baka walang magkagusto sa'yo. Or, baka kasi ikaw yung may problema. Kasi 'di ba, kung maganda ka naman, kahit anong style bagay sa'yo. Pero, babawiin mo sa personality? Ganyan ba talaga yung linyahan kapag kinulang sa looks? Pero pwede naman kasi kita tulungan. Punta ka sa bahay ko. Oh, speaking of bahay ko, di ba nga ang laki niya, edi ang daming kailangan linisin. Di naman sa ako yung naglilinis, pero compared sa bahay mo na maliit, di ko nga alam paano kayo nagkakasya dun eh. It's a joke.
wala akong kaibigang sensitive. Anyway, tuloy tayo mamaya. Oh, sasama ka sa kanila? Hindi mo ba narinig na may pagka-weird daw sila? Hoy, hindi ko sila sisiraan. Honest lang ako, saka worried ako para sa'yo. Kasi nga, di ba, we're friends, right?